so welcome back sa tutorial natin. So, ngayon, ang ituturo ko ngayon is about submeter na dalawa. Okay, ito yung concern ng isang subscriber natin. Okay, so dito na set up, dalawang submeter. Okay, so, ito na meter is kunwari konsumo ng ka-board meet mo. Then, ito yung sayo. So, magkaiba yung consume. Okay? So, ngayon, ituturuan ko kayo paano siya i-wiring at saka install. Okay? So, una sa lahat is dito. Okay? Pwede nyo din pagsamahin yung main breaker dito para mas makita nyo yung ma-organize nyo yung installation nyo. Okay? Now, dito, gagawin natin, parehas lang din yung diagram niya, di ba? So, ito yung dito sa neutral. Ito naman yung sa input, okay? So, sa positive. Dito yung positive niya. Okay, dito din. So, dito yung input. Okay, so dito sa diagram, kita nyo, yung input is nakakonect doon dito sa circuit breaker, sa main. Okay? So, dito yung input. So, i-wiring natin. Okay. So, una is, lagyan muna natin ng staple. Okay, yan. So, yan. Dito. Okay, tingnan natin. Yun, sa input. So, dito natin ilalagay. Na yung hot wire, dito yan. Connect natin dito. Okay, so dito. Okay, yan. Now, pagkatapos, dito. Okay, parehas lang din siya. Yan. So, yung neutral dito. Dito. Okay. So, ito yun. So, pagkatapos nito is tuturuan ko kayo kung paano mag-compute ng dalawang submeter. Okay? So, paano yung hati-hati. So, tandaan lang nyo is yung input, okay? So, saan siya nakalagay. Minsan, mga signs na lang yan yung nilalagay dito sa submeter. Okay. Meron naman yung nakalagay na input sa diagram sa pagbili nyo. So, itong klase na submeter is analog. Okay? So, meron ding digital, pero mas mahal yun. Okay, so tapos na yung input natin dito. Now, pagkatapos is yung sa output. Okay, sa output, dito,
Okay? Doon sa breaker natin. Okay, kung wala kayong sub breaker, so diretso sa outlet. Okay, pwede yan. Sa outlet din. So, mamaya is tuturuan ko kayo kung paano yan. Okay, so dahil meron tayong sub breaker dito natin ilalagay. Okay, so lagay natin. So, dito yung neutral. Okay, yan. So, dito. Tapos yung hot wire. So, yung sa output is, ito na yung magiging, i-connect natin dun sa mga load. Okay. So, dito, parehas lang din. Okay, yung neutral, dito sa output. Yung hot wire, dito sa breaker. Okay. So, connect natin. So, maganda itong submeters, lalo na sa mga merong mga negosyo about boarding house. Okay, para mas makita nyo yung yung actual talaga ng konsumo. Kasi minsan ginagawa na lang is pag meron ng billing sa hati-hati na lang, di ba? So, kung mas malaki yung konsumo mo or maliit, so unfair din. Okay, so dito sundan natin kasi ito yung nasa pula dito. So dito yun din yung pula. Okay. Pero okay lang din naman yan kasi outlet lang din naman yung itetest natin. So wala yung kung saan yung pula at saka itim. So, okay lang din. Okay, yan. So, recap muna tayo. Okay, so, una, dito, yung input, okay, sa main breaker natin. Okay, so, dito, yan, dito sa input. Okay, yan. Now, pagkatapos dito,
yung input, ito yung dalawang input, okay, dalawang wire. Pagkatapos yung output, okay, ito yan, doon sa breaker natin, okay, kung wala sa breaker, sa outlet, okay, ito din, yan, okay. So, ngayon is lagyan na natin ng cover. Bago muna natin siya lagyan ng cover, ito pala yung mga load. Okay, so dito na sa breaker, dito na sa meter, dito is ito yung load niya. Okay, outlet. Okay. Dito din, okay. Nilagyan ko ng outlet, okay, para mas makita natin kasi kapag ilaw lang, hindi natin madetect yung consumer. Kasi sobrang liit. Okay, so lagyan na natin ng cover.
Okay, so iti-test na natin yung submeter natin kung gagana ba siya. Okay, so on muna natin yung breaker. Ito yung main breaker natin. Okay, so initially wala pa siyang consumo kasi naka-off muna yung mga sub-breaker natin. So hindi siya nagbi-blink. So hindi pa ito nagkukonsumo. Pag on ko dito, on ko din dito. Okay, dito dito na part meron tayong consumo na ilaw. Pero hindi talaga siya malakas yung consumo kasi ilaw kasi. So, na-explain ko naman yan nung first video ko sa installation ng isang submeter, di ba? So, gagawin natin para mas makita natin yung consumo is maglalagay tayo ng water heater na load. Okay, so ito yung water heater natin. So, connect natin. Okay. So, kita nyo, nagbi-blink na siya. Kasi malakas na yung konsumo niya. Yung water heater. Okay. Yan. So, test natin kung gaano kalakas yung water heater. Yan. So, nasa 3.1 ampere siya. So, sobrang lakas. Okay, so dito, hindi siya makapiktuhan kasi wala itong nilagay na load. Okay. So, pagtanggal ko nito, off ko na lang yung breaker. So, wala din konsumo. Diba? So, on ko. Okay. Balik yung konsumo. So, tanggalin muna natin itong water heater. Okay, so wala siyang konsumo. So, lagay natin dito. Okay, kung parehas lang ba yung nangyayari. So, dito na yung nag-blink. Okay, so dito na yung may konsumo natin. Okay, so parehas lang din 3.1 ampere. So, yun, hindi siya malakas yung dito. Kasi hindi, kumbaga, 100 watts yung bawat point kasi dito. So, hindi talaga natin ma-monitor yung consume mo dito. Pero, malalaman natin na nag-consume siya dahil biglang. Okay. So, dito, hindi makapiktuhan yung dito na part. Okay. So, na to. Yan. Kita nyo. Hindi siya makapiktuhan. So, pag off ko yung main breaker natin, so, wala din konsumo. Diba? So, ganun lang. Ganun lang yung submeter. Okay, ngayon, ang gagawin natin is paano natin siya makakompute. Okay? Halimbawa, meron na kayong billings na sa month of. So,